Masarap talaga pag iuna yung daliri, mga kapaparts. Simple as that. So tayo na magtanim para hindi tayo bili pa ng mga gulay sa merkado. Fafford jokes. What's up mga kapaparts? Sa araw na to magtanim tayo ng radish. Salamat naman pumatag ng kunting ulan. So basa-basa yung area na kung saan natin ngayon itanim yung radish. So nandito yung radish similya. This is only 15 pesos mga kapaparts. 15 pesos. Pero sa nakita nyo, ang dami na talaga nito. Sobrang sobra na to dito sa plot natin. Ito lang naman ang area ang ilagay natin ng radish. Kasi ito mustasa man to, no? So hanggang makasya lang. So itanim natin yon dito. Ngayon papunta doon. So ang paraan para magtanim ay simple lang. Tutusok lang tayo ng daliri. Bakit daliri? Para malaman natin kung anong mayroon sa loob. Mayroon matitigas dyan o wala. Tapos dito naman daliri, ayan, mga more than 6 inches at 2 inches ang lalim. Ayan mga kapaparts. Tapos maglagay lang tayo dyan ng buto ng radish at siya'y tutubo lang. So importante talaga hindi siya gagalawin ng mga kahit anong hayop, manok man o aso. Kaya ang una natin ginagawa ay yung fencing. Since nandyan na yung fencing, sigurado na ay wala nang gagalaw sa kanya dito. So let's start planting para balang araw may harvest tayo ng radish. Magbutas muna tayo. Ayan, nakita nyo may mga butas na. Malambot yung lupa kaya madali lang butasin. At saka mapil talaga natin sa loob kung may mga bildo ba o wala. Ayan, ayan. Tapos ihulog lang natin yung butil ng, o gaya nito, kung hindi natin to daliri dinadaan, hindi natin malalaman na may plastic pala dito. Ayan, yun ang importante mga kapaparts, na daliri natin ipasok dyan para malalaman talaga natin kung anong mayroon sa loob. Ayan, pwede namang kahoy, pero hindi natin mapil kung may mga bato ba dyan nakaharang o mga plastic. Ito ganito kasi sa backyard garden na gaya dito, may napil ako na may bato. So tanggalin natin muna yung bato. Ayan, o may malaking bato. So ibalik na natin yung lupa, tapos dyan natin lagay yung butil ng radish. So ayan, tuloy-tuloy lang ang paggawa nito mga kapaparts. Ayan, o dito naman may bato siya, may nakahawak ko bato. O ayan, so importante talaga daliri ipasok dyan. Masarap talaga pag iuna yung daliri mga kapaparts. Yan, para matansya talaga kung ano mayroon sa loob. Okay, ito okay siya. Dito naman subukan natin. Aba, parang mayroon bildo mga kapaparts. O yan, so doon ka. May bildo. So dito naman subukan natin. Wala dito, wala. So tuloy-tuloy lang dito rin. Tansya muna. Opa, o tingnan nyo, meron humarang dito na ano to. Ayan, cable. Kaya na sinasabi ko kahapon, may cable. Ayan, so importante talaga ay daliri natin. O, daliri. Ayan, iganon-ganon lang mga kapaparts. Tapos iganon mo, tapos iganon-ganon. Ayan, may butas na siya dito. Subukan natin. Ayan, pag sa backyard dapat daliri.
para malaman natin talaga kung anong meron dito. Meron sa loob, dito may bato. Ayan. So dapat walang bato para yung laman ng radish ay tuloy-tuloy lalaki at pababa, palalim. Kasi malambot yung lupa natin dito. Subukan natin. Aba, wala. Dito. Wala. Dito. Ayan. Wala. So, ayan. Dito. Meron. Ayan. Dapat andyan sila. Ganito lang ang gagawin natin, tuloy-tuloy lang hanggang mamaya. Ayan, hanggang matapos ito isang flood na kailangan itansya muna. Yun, may bildo dito. Ayan. Ayan, may bildo pa dyan, oh. So, ganito lang mga kapaparts. Tuloy-tuloy lang. Ando yung mga butas. Butasin na naman natin dito. Ayan. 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 Oh, wala. Dito naman. So, thanks God kasi basa ang lupa. Pero after this, bisbisan natin ng kunting tubig dito para matabunan yung buto ng radish. So, dito tansya natin kung may mga bato sa loob. Wala. Dito. Yan. Yan. May mga bato dito, may bildo pa. Itabi lang muna yan. Ayan. Napaka dali lang gawin mga kapaparts. Sundin nyo lang yung procedure na dapat daliri itusok para malaman talaga natin kung anong meron sa loob. Ayan. Bago natin lagyan yung similya ng radish. Ayan. Bato. Tanggalin talaga yun natin mga bato. Huwag ka mahulog dyan sa lungga na yan. Hindi tutubo yung radish natin kasi nakaharang yung bato. Yan. Ayan, mayroon nakaharang dito, malaking bato. Ayan. Dapat wala talagang bato. Ayan. Para may malalaking laman. Ayan. Okay siya dito. Dito kaya okay. May bildo pa, oh. So ganito talaga pag nandito tayo sa backyard. Kasi dati itong tambakan ng mga basura. Ito ay mga lupa dito ay mga nasunugan ng mga basura. To be sure kung saan matangbutil ay pure soil. Ayan. So hanggang dito lang mga kapaparts. So ayan. Parang straight ang butas. So ang ginagawa natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 25. 25 times 3. Answer agad. Yun. Yun ang puno na maitanim natin ngayon. 75 pieces of radish. Next step is maglagay na tayo ng tig-isang butil. So pwede rin mga kapaparts maglagay ng dalawa para kung sakaling mamatay yung isa, so may isa pa. Pwede rin iisa lang, tapos yung hindi natubo sundan lang natin. So hindi sabay-sabay ang paglaki nila. Kung sino yung unang lumaki, siyang una nating haharvestin. Nakita nyo may kulay na yan kasi may mga gamot na nilagay ng mga taga-benta para hindi daw kunin ng mga langgam. So iisa lang, isang butil sa bawat lungga. Ayan, ando na mga kapaparts. Ayan, at siya ay tutubo na. So tuloy-tuloy lang ang pag subaybay dito sa tutorial garden natin. Abangan natin hanggang tutubo na to siya mga kapaparts. Ayan. Nandyan ang butil, kulay blue.
Yan, kunting tagpan lang. Ang lalim niya, lalim niya mga kapapart, 1.5 inches. Ayan. Ayan. Andoon na. Takpan lang natin. At kusa lang siyang puputok at tutubo. Bakit malalim? Para mataas yung laman ng radish. Mataas. Yun. Bakit hindi na dapat isidling pa to? Kasi ang rason, pag isidling natin, maaari kung during transferring, titiko yung puno at ang laman ng radish nyo ay tiko rin. Kaya mas mainam direct. Ayan. Para pag tubo niya straight lang, wala nang gagalaw sa kanya. Ganyan yan ang procedure mga kapaparts. Yan mga kapaparts. Tapos lagyan natin mamaya ng kunting tubig. At ngayon maglagay na tayo ng tubig mga kapaparts, upang matakpan ng lupa yung butil. Yun. Ayan. Ganun lang mga kapaparts, simple. Ayan. So tayo na magtanim. Para hindi tayo bili pa ng mga gulay sa merkado. Ayan. Ito lang gamit natin mga kapapart. Butasin lang ng kunti. Tapos pisilin lang para aalis yung tubig. Ayan. So hindi tayo kalas ng tubig mga kapaparts. Tuloy-tuloy tayo pag subaybay dito sa gardening natin. So andito yung mga ibang halaman natin. Andyan din mga ibang halaman. At saka nandito. So sana palagi kayo manonood dito sa Papa's Joke at mag-subscribe para palagi tayong update kung ano na nangyari dito sa gardening natin mga kapaparts. So I would like to say thank you and I wish you all a God protected. Bye bye. Safford Jokes.